267 na senior citizens sa Dagupan tatanggap ng cash grant mula sa NCSC. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Aabot sa 267 senior citizens mula sa Dagupan City ang nakatakdang tumanggap ng cash grant mula sa National Commission of Senior Citizens o NCSC sa pamamahaging gaganapin sa ika-23 ng Oktubre, Huwebes, alas 8 ng umaga sa Emerald Hall Stage, Lucao District. Sa ilalim ng programa, 10,000 ang ibibigay sa mga octogenarian o edad 80 hanggang 89 taong gulang at nonagenarian o edad 90 hanggang 99 taong gulang, habang 100,000 piso naman ang nakalaan para sa mga centenarian o 100 taong gulang pataas. Layunin ng inisyatiba na kilalanin ang mahabang pamumuhay at naging ambag ng mga nakatatanda sa komunidad. Bahagi rin ito ng mahakbang ng NCSC upang maipakita ang pagpapahalaga at patuloy na suporta sa mga senior citizens sa bansa. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.